زيادة مذكورة. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشهيدين الشاكرين وبعد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحسن إذا شئت سهلا. Kembali orang sa ampun sa kaya tagong sa kubibi. Ayamataan na kaya tahu na usaka pati sa mga kalipapatawaran na isa si Ramatana suminjawan na au girawa wadi nabagwira nga bisa tunutup amadia isa ka itu mga lobos na bantay na madulog isa din jadi sa bapa niya pamang niya kana meron ka gabi niya berdingan kan usahawan wao siya kan mas to mas kanila ang bisa ya bisa dulu. Di man ke paru bagong pagupsin sa kaya seminaryo ka bakun yung leader uwasa dari kiyama. Amago kita makan na kapan na nagdagdag. Kapag saan na itaros na roligay tutultan. Pag itu tinong Nabi Musa alaihi salatu wassalam. So, ini Al-Quran. Na ayat pinaka madakala Nabi madakala piyanutudu na Nabi na sa Musa. Sabon sa ino madakala tutulan nun kagi ayaw ipintagin na sunso uluan ng mga kapira sa Fir'aun. Naman natutulan nun. Ha? Nabi Musa na ayaw mata na si Inaiyan. Ang tayaran ng Musa, Inay Musa, atas na matawag ka nun? Ha? Jadi bata niyo na, jadi bata na ano. Ilo to bigala na yung miso ngaran o ilaw Musa adumaan sa Quran adumaan sa hadis. Ha? Oh, iso to kami ada riwayat kaya pangabi akong ngaran yan na ayamataan na dumaanoy ko Quran na dumaanoy si ko hadis. Nakagi dumaanoy ko Quran na si ko hadis na normal asungaran niya na alangan niya. Hindi sabi pa di ba pero so ilong Musa ka alangan din sulitan. Oh. So Nabi Musa alaihi salatu wassalam na ayat iya pasahiro nakagi si kuda dia pergi buat atau apa yang betul kata sama Musa? Oh, nah sudong pentimbawataan na sa Fir'aun lagi kaya na Fir'aun na geraranan lagi sulok tanah. Tamang o Nabi Ibrahim na ayan niya raon niya na dito si sa Misir na sa Fir'aun. Abis na si sa Misir na sukri dito na mga rarata ilalag na ayan naman yan na sa Fir'aun. Oh. Na so Nabi Ibrahim na ano na mabuha Fir'aun yan. Sabab sa nakuha na biya dito sa Misir na hindi video unso
Firaun Musa kaaya inibigyan na piyakan lang sa intirog na Misir as kanya ni original na tugon. Sige na ana rabbukumul a'la. Kataliman na a'la ayaman na a'la na wala yu'la alayhi. Iti man na a'la. Ayaman na a'la na tugon adid na unaniyan. Okay. Ino man natutulang umusa kaya ini disugod na. Yan isa anungan na hindi mo yan sulango lang mga mampunay sa pamikiran. Pamakasiyo pa man na sa kikistad na siya. Oh. Lagi ako matimuti mo sila, ikira na dito na ino kami ngayon timo ah. Dati kinainiti mo ang na mano niyo kung kakaroon din maa. O to. Mano niyo kung kakaroon din maa. Lagi dito nung magaganda maaad na simbi na sa kanito. Lagi dito nung matulay ni. Lagi ba kira ad na nasigid rin at hindi ka di mamalagan. Iba natin na ang kaputay na niya malagay rin na. Oh, naadma mo pa kong bisita na pumanagader na, tingin na puna na niya rin patabaso na ito, anak po kong bisita. Oh, dito. Nagagam naman niyo ko na, nabusiran tato ang pag-study. Na miyaw pakatsiran sa pura at na bakaw maamama ang dugo niya sa kadato piraw. So, kaya nagawin Firaun, nabiyakatin. Oh. Yakatin nga yung ito ang iyo pakatigiran sa adina. Pagabinasaw. Anak pagabinasaw ka dito. Kana ba simbi ko ka dito nga binasa ko? Hindi ay masaw binasa anak ko simbi, di ba? Tira na akuan. Ikan mo kakaroon niyo. Na ang tunaabangsa ang kanana pagkasagran. Nagusiram man pag-istad. Hingga man na Misir na san matatamuso ka pangaling tao. Hindi na mga katao-katao. Sa Indonesia. Nagagam naman yun, nagagam na naman niya. Nagusiram ang pag-study, yung mga paririmari, ano? Apiyas hindi man sa arkiyo, nagudo na paririmari, ano po? Naguwa kitanto pakadil mayroon suliran di kakagaroon din. Natingira na dito, nakateso kiyo pakakaluan. Tinatuloy kiyo pakatan. Natingira na giyan ka iya mga kibabalingar katanong, kapag na, kenapa sila rin mga tawa? Ibabalikan kita no, mga Banu Israel, nasa ikirang pagkapunang ka na naman, mga binas sa alira na kadituran. Nabuniyan sila nakipakita mo noon. Oh. Nabuniyan sila paminisaya na, yun ka lang, palaw, abitun sa, kung naging utapan na wakuan, may Jerusalem? Pyramid. Mga pyramid. Naging utapan pyramid, palaw, apiyakin doon, ano Firaun, na ayam niya kay sa laban ng Israel na sobra 800 kada niya. Rory na ron yan, di pag-ipang mo. O kung may sa kami din na tao. Natingin mo yan, sulang mo mga sundero. Nakabya kung mati mo sa mga sundero, natigil na inandong na pangurdiran ang siya. Sa sulang mo lang anong maugat ubay Israel na pangupakan niyo at yan naman. Lang mo anong maugat ubay Israel. Nainay niyo,
Na ayaw ka na niyan na umayday niyo ang mama na nilagyan na pulot suman niya yung pumunuan yun. Oo. Na inigiliran o nagangulang wala babay. Pagkainay ka sa mga walay, ayan na itugo mga walera na mga rugunga mo, mga sunod-sunod niyo. Sa mga wata, sa mga buti na di pangising so mga tiyaniran. Oo. Na ayan Yesua, na so mga Bani Israel at ibabalik sa Misir, namiyak ito sa bilangan nila. Pama namiyak ito sa tawa. Ay, ito kamiyak ka dito na lola, sobrang lugar ito sila. Iya ka dito na lamiyatan. Natingiran na ito, nagpapag-meeting itanong. Natinutira ang meeting itanong. May meeting sila sa opisina. Di na nilukan mo pagkitawag sa meeting. Tidak mo sa wilayah misma. Ang anong natirin na imam mo sa Bani Israel kan kiyano kajiran. Naantay mga Bisaya tanong. Antay mga Panday tanong. Amay kabasiran malungan. Dati naman po. Ikigi tanong na yung kairaragun na di ka pamuno sa wata. Oh. Naging mo to asindi ragun na schedule apa mo nung sumawag. Na may poso saragun na sibig mana saragun na librit man so kapang sa mawag. Tidak gini tanong. Para ang malo makalubat. Nasagil ko to oras nagal kapamuno na ining buwata so ayam na niyan. Ini buata so ada dapat buata. Nah ayam ya saya namanya oyang sumangota, yang oyang sumangota. Agi aku mau mas oras starting aku mau mas mga ugat kan yang masih setuju lo. Nah ayah kiau ber o ina o mo sa alo bisa na. Ramili pagkapantan mo. Ramili pagkapantan. Anak dia kau ida kali na yan. Dia ida kali na yan. Nanti dia na lihat tayo wata ko ne. Nalagyan niya so ayan na inilalalaman mo Allah kaya bulutihan tanong bagi kita mo. Wiladatu wan nas'a. So kinibutan ako Musa alaihi salatu wassalam na busog ay pagintaw niya. Ulida Musa alaihi salam fi zaman kana Fir'aun Masr yaqtulu kulla mauludin ذكر من بني إسرائيل خوفا من نبوته ini bawa taso Musa si kumasa ayat itu naso Fir'aun nasumibus kalian sayak tulu kullu maulud languan adi bawa tanah pada itu pemunun mga wata mga masulubi na tubuyang disulubi apa de kubeno Israel kakalkian sa bermaad ng oto apodadi na sa seko kada to iyan taqulu inna gulaman minhum sayajulu ala yadihi mulki kakagya aya aparateyan yan nagyan kanan akibag mama apa kapong gubano Israel nagron isabab ayazulu ala yadihi mulki pwede sa tangan niya so kada to nah, agen bubukkan lang Jotian minum Musa. Kudratu Allah Ta'ala ini berwata. Dia bertolongan kita beliau. Ini berwata. Nah, so kini berwata niyan si Musa na minggu diskanya sa minggu diskanya la tabut atau ni tabut. Ayat tabut nanti kita lagi lubas kita tibu zawataan lagi tibu sa tabut. Bali balay yung tua at na di pa masala plastic ano di bisuwata. Ayan dito. Na kulinos kanyan sa tabut o di na ito na yung bituro. Basket, ito na. Agi sa basket na, basta basket na nalubuyan. Ito na wala nalubuyan. Ito na awa.
Ha? Na, basket ito tanong na pipiliran yung nag-alubungin na basket. Oh. Na ayaw ni Kijin yan, no? Kada yun no, pelutun na karkan, no? Ini. Yan. Na ayaw mo, yung takiatamin niya, no? Kasi niya di papagintaw, kasi sa iyo mo tuwa, lawas sa ganay. Ano ba namin kuwan, mga bubay dito sa naila na sira kinwa ko naila. Oh. Na sino to di magintaw sa lawas sa ganay? Ayaw mo ka po ni na iyan na hirap ka pagkasusunyan. Nakakasusun na ako ito mga ganunian na. Na, yan sa anuman, na pagkasusun niya, kami ang ganda niya na pumuraw ko. Na bito niya na giyong kaiyan tabot. Nagyan ko mabato niya, na pagkasusun niya, na ayan niya na nakikaapunan na buking maro maso mga sundero. Adi mana naguto, na sunsuk iyan na doon ina o musa na buking mikir poso. Iyan no? Namiyakan demarda kalian na minipita din si Kuya. Kung masuk Asia, nagira di panalasan ng mga bugutong niya. Adi pigu, adi panalasan sa ligo ng mga bugutong niya. May dera na niya butat pilu. Tira na ba eh? Anak pilu. Tira namoy yan yung nabula kanyo. Nawira na kayo namoy. Nakagya ko yung ano niya, nakakapta nila na dito nila si Iko Asia binti al-Mazahid. Nakagya ko yung ano niya na mabato nila na piyakin nila ubay, hindi na bain. Nawata, ada tanggugin. Ha? Ada tanggugin. Na, sulit suki ilayaw o Asia na kurrata ayun, na kurrata ayun, yung ano niya na liyaw lumula puso yan. Alagi lagi ko kapit pero akan lagi berlapgat unawata titutan ko ke budaya-budayaan. Ha? Kita di pangkebun, kita di panggutan. Ha? Mana lihat na ayaw bito kapi yang ginota lagi ani kilo kada ke budaya ngawata ayaw bit sungka ko tilu di kaminsan pagari kada sarap kede ngawata yan to. Budaya ano menangnya? Ada manawatan nilagay demo na kapakapakaan at iyang auto-putri buda. Oh. Mata barate di ba nawata biya auto-putri. Akong gironta ko inayan ero kay tibuan wala buda la. Dito. Na yami sa mga gubay ko lang na inabuno Asia. Ana juga bilang, kung ng mga media na tila din, sinyo lang din. Ha? Na ayaw man yan. Naaabot na niyan, natama sa tingin ng Italia ko niyo, napipita na niya sa Asia. Okay, mabububayan sa Asia. Alayhi salatu wassalam. Nakagir ko yung ano niyan na misul dia zaman siyon na nalakaw siya ng Fir'aun. Among turun tuloy yan ang bulawan. Tingin na, ato lang lagi na natitingo-tingo ano. Tingin na dato, na anak ilang dewata, na miya sabi kami, nakata na ligog lang si Bugoy. Ato giladi, kailangan na orasin ng toko. Kailangan na masugalig na lang. Oh. Kailangan na masugalig. Siya ka niya sa Asia. Tingin na, ano na namin na tadi kurta din gaan taon nagtembal kita. Tadi bang kita sa kwarto. Ha? Naman tingin, dia katita ito. Na hindi daw yung ayong ano niya na Fir'aun, napipig na mata niya. Namita kong lubero. Natigil na, usod natigil na mata igawa ka, nakagibubid masok pa so ordinary.
Kailangan na sa iyo Timberang ang mga gatas na inipamta na yan natin sa amano na kaso kapuro okay na kapuro okay. Natigoy yung mga niya na pira ko nato na yung miya so ini. Tigil yung i-assista niyan. Abi ba miya kadagdagan na mga ba yung miya kisiyatin niyan. Iginaway. Na basta tigil na gupran na siyang maandawatan na mga gatas sila. Napanunguy ka sa mga ba sabi ng Israel kaban na kataypan niya ng nagatas. Well, lagi ito na palapalid mo ito makikisiyatin nila na. Na pianong silang ulo takano kapag isumuang ano dito. Pero kung nabakano po mo Kaat na tatagi ko niya na wata na susuan niya na bus, banyak kababay isugat sa puder kan. Namun sila na diranta, na din na bida ilan ko kubra sa ayudo. Yata niya dirgan labay na. Paano ito ka niya kikisiyatin niya? Ati ang magawata. Na ayaw niya so iyan. Na umani yung mga mo na bay na bangkis ka. Patigilulun sa mga duro babay na da. Nakama lang yan nga zolawan ng mga bay na din na bay yan no? Din na bay yan ng yatay pa. Natigupir ako na inway di kulubid. Misubra pa na yan kong sosial. Alam mo na gatas na ino ito na lang na bay na ino ito na doon na bay yan no? Kung hindi din na bay yan ng yatay pa. Nagyan kaya sa kato ko bayag ko sa Bisaya iyan. O nga di ba sa mga bani Israel na Bisaya iyan no? Nagyan kaya mabubaling sa Mansyo na Bisaya iyan mamakakuha na midila na. Na ariyo to o inaw musa. Ariyo inaka. Iya may Bisaya niya sa mga bani Israel. Iyan na dito na di ka nang awidakan. Tingin namin, kasi nga, ang katawan na ka. Natingin na anda katawan na kanabain. Anda gatas arardiyan. Nagyan mo katingin na gatas arardiyan na naulawan akla siya wata na susulong. Tama na buwan, api ang tao wata na susulong. Natingin na si Salima to tigiran no way, natingin na to din. Asa na kisuday no, naisuday ko no. Tigiran nananaw pa niyo, tiya ko nga. Uno tiliwa yan, ang himatawro. Nananaw yan lakaw sila din, nag-iuma ka na lakaw sila na. Yan lang kami niya, so may takawalay niya na yan. Inaumusa. Uri nga, kakalian o to. Tingin na sa ikanulin ka muna ko. Ka-ubwa tempo. Na paragid na kay Tepo. Odi, na una anak ka ng Odi, pagi yung nasa akin yung iskapin. Nasi kano, nasi ginala na ako si kano kay ka sunod na ako si kano. Tira na ako, nasunod yan ka. Naigman yan. Tigil mo kayo eh. Tigil na sumusa. Ito sumusa. Ay na o, pwede matin yung man nakasakit yan, nawatakan na. Abangan manana ko sa wala ka tatangunom. Inusumusa. Natingin namin guro kasabihan ko sa gawi. Nakinuha lang ulang wanagat at si isa miser na din na ba niya no? Si Yusuf. Nasimuha na lang ulang wan abang satan wabang Israel ang mga bae. Ababali nga nagatas na gano'n na nag-ababali niya no? Na ayam Peter waktu na adna katawan na kanabo yang taawatan na susuru na skay pipigyan na wata ka na na ono tra kami na pagpanggap ka kani panggap kani marano niya pagpanggap ka ako na pagpanggap ka pagmangaw ka pagi siya yun ito na ayat ni ruangan na di nga na nakilala di nga kilala awata. Tigil na ugaginan na alhamdulillah kami ilayan mga suwatan.
Nah, nanti yung ka nasulbi ka doon. Nakatay ang kaya diskarte yan. Nani ako na sa mga bini, na ito ni problema. Tingin na, yan pa nyung tulog ko, tingin na uwi, nagtapon ko. Nanami yun, na. Tigumpira ako na. Bus kay api ang tawatan na unlimited ka. Open line na. Oh. Ha? Tingin ako na, tingin maligay igir at tayo patawatan na dito. Natingin na, hey, hindi yung suwata. Nagiging ulo ka suwata, kismet na rin. Kaya marang nalawas yan na. Din mga sususabitas. Natingin na natapuliga ko na. Oto juga. Narito na, pagkabiniro. Napiyakiyab na ron, napiyakiyab biniran sa musa, nasunjo kiyab bawo musa ko, nangitan na niya. Awa. Nagukaw man niya ang piskyo bata. Ha? Tira ko namin na nakuha. Komunis mo. Tingin ang pakala na tanga dito, katisting at ang makaso sa pugutas. Na-ignore niya nung namalubihan na sudin so kiyata ni Ronong Musa, nagbilgub lang. O, na, mama, natanto ang iya susunyan, nagutasin na yan. Natatatang ano pero, dinos pinupin lang. Kakatayaw na, nangyat na, dilihan vlog, natingin na mga pasag, naturog naman, bugan na kinan, natirog sa Musa. Na, hindi tira isira na gusto pero, tingin na, mga kilala awate at tingin na din, nabo ka na kilala. Natingin na, ito ka bubili niya yung gatas. Natingin na, suman-suwatakan na, niya ko mga sundiro na niya katera din. Oh. Natingin na din ang mga sikoneksyon, tingin na din. Natingin na mapiya. Na imanto, na pagpapalaya ko at yung beraw sa sikay man itong building sa kaya masyo akatan suman ang kwarto nas gabiti kwarto. Ayaw mo building nga nakasinagir na buwag yun na wata na uman gawin na sukay lang siya. Kanamo ko naman siya ulang. Uman gawin na sukay lang siya. Na, sumilog si Ineng Musa. Kinada to nabukos ka ni Purate ubi na tanto ang madang lawata. Tanto at tingin ang madang lawata makikinang lanawiran. Agito sumangaw ta ingin bubuwata kung isidyo na kanaba kapamulong. Na alam mo sinara ko na tingin man ay pumito na ako ng mga loksiyan. Nadi mga purwa. Na o tingin upman o pagyukod na inong karang doon di pagitangan. Agay mo ka pipi amor ka. Oh. Pipi lang ka. Dati ko yung ano yan na dato. Ada ang kasi abeling na malong-malay na yung mawata na nabugang abeling si Kuwalega. Ha? Dati ginawa. Naroon ginumiya gintaw sa mansin Musa. Tama na diyan kasuang kita-kita. Tama sa yung anak diyan na siyempre, mintin yung pili sila yan at ay mintin wala ina. Oh, ina. Kaya ron mintin na papakarlo. Agi nyo kung mamanggan, nati ko yung anak niya na ilaw Musa ang berding ako sa wala ka nung tundot kung abugin at kumuha. Ha? Bumilagad na na gumuso na gupakay na natigin na nilo, kapag ko utama. Importante at tigin na, iyato kawan yan, nagumapan nutulo karakan o ando no ni style yan, natigin na huwag. Iyan din siya kung may kawalay. Agin kung mamamulas ng Musa, alayhi salatu wassalam. Mama, nabunda mga ididyan na mga sapulang talo, mga sapulang ididyan. Na. Ay siya, Nabi Musa, alayhi salatu wassalam, kakagi, so alayra na makukumama kasususaw sa nawasay ganay. Diray na. Gupa kaya tigil ina, gupa siwa ko. Anak ko makandil ako, dahil matigil, total, kilala ko yung rago, wata akong dito. Tigil na wata kulay. Kana bukos ka ni Panyubi, ang makandil ako ba?
na dia kan kabaya ubusi kamala yang upaparamay nila. Oh. Kaya kabaya kasi gad, natigil na ako na magagibo ka po pasiwa na bwede nga bubu. Natigil na kagiyong bwede ka. Kaya tigil na pwede nila ito kawata ko lang na asara makapangilay-lay ka na bwede nga buo. Natigil na ina. Na, lumiyala ka, wadakalan madinati. Nagusnan niya lesson sa iyong kaya populasyon. Nakagyan kumako populasyon na bunyan mau maagyan kaya di marayo ito. Halagin niya agyan kaya tutulak. Agyan, pagkadaran tarong po na iso tutulkan ng umusa. Na bunyan mau maagyan kaya di marayo, tanong ka tao. Agyan ko ito sakatauron na bangsa niya nakabang Israel. Mga muli o pamay ka na ibarat na bali ko na manguli niya. Ginawa di siya isusudu ba? Oh, yun ang hindi mga estudyante siya, mga murid siya. Na di siya nag-isusudu ba? Naanda, di siya nag-ibig na api. Hey! Igurusa. Taragin lagi. Tingnan ko siya di sudu ba? Tingnan ko ko ito abang Israel. Ino kami harip siya kami. Hari Musa. Nasa ang pani ayamanan niya na pupumakan sa lagu. Ang mga kalilipati ang pamilya ko nga bangsa ko nga kapanapaleta ng Israel. O ay. Nayatigin na dapat tapos mo na ka nagyang kaya kibuti. Ayaman na kibuti na atag sa induto. Atag ng Israel. Hindi na niyo pata puso mo nakakabunabunsa na sa mga ibigay yung puso mo. Natigil na kuha. Dia kasi kalau di bapa masuk nggak sekali lah kapasa-pasa hindi bilangan. Nah, nagusira mana peragaya, aku lagi yang seperti laban Israel. Dia dari mana akademi sira mangger, nakagidilger. Ibu Musa target juga mati ka. Tiga na ino ko pa di sana pergana. Nakagidil tarin nagul itang na Musa. Tingnan niya. Nasudok kaya tangalaw ng Musa na bumopin na diri ng yatay. Yatay na diri. Akatiya isa niya sa tutulo. Nasokon sa Musa na iram niya kang gani na perigi na wasiya. Nagyong kutuan kawan na nalimalian na timon sa 40 katawa mama na iya begilang utawanan niya. Naguyan mo lagi tagalan na ang yatay. So kaya patay niya, natigagiyan kaya ba ni Israel, miyagda ka mo sa inunga. Inunga ng budua. Tingin na daw kong itidula. Agi mo kaya tagalakuro na, ano ba yung pipikir na ba ako pag-imatay? Tingin na ka para makakuha. Makaginawa. At tingin na dito, kami rin ako, Tingin Musa. Nandiyan ko masawalay na sasaka-saka. Tingin na namabi ang nandiyan ka. Namusa na nandiyan ang tama. Tinada ko yung nataro sa loob. Kaya kung hindi tama. Tinagay mo. Natigil na yung mga di barayon. Di sido ang mga mundo. Katigil isaw na mga pangamitan. Abang Israel. Nasatigil isaw na atag sa gaingin. Natigilin ko. Ito na ba? Ginamyan ito. Tingin na kula lang sila. Natigil rin yun. Natigil na dito ko lang sa tao si mga taakad si natigil na natigil nila. Ano na matag? Ablabo, pero ino ka pala lang. Oy, nato na bunyan eh. Tingin na, tingin na ka na, tingin na tigil nila. Miyatay. Na miyaw to niyan lolo niyan. Di ba niyan? Miyaw na wida kanya na tingin na Giya pa nakakapasa nga kami kaya niya mumunuan na mo sa ibi. Na, agin ko magagawin na di sila yung bitiray. Watakulay. Yung mutakiat na nalangon. Anak mo kayo na yun. Tingin na doon. Natingin na di na pa kayo na yun. Tingin na sumusuway na ba mga kanaya. Kaya mo ito problema ka mga kwanta mo ito. Mga tumanay talo to. Natingin na mapia, kung hindi tapingin na niya natukuro ka. Agi ako mapita, natingin na ina, may tiro saan yung kapumasiwa ka nun.
Kapag malala, ang dadang pwede ka kanya, ginaya. Ya ulah, nanti kita wata ulai. Lamu na sangila na sakila kau. Ha? Akatawa ano ka sa tanong mga Bani Israel na matagtano mana na sa ingle. Nalagi tinulungan ko sa Sokota. Sokota ron. Ina wa ina. Nalumya na kau. Agip man ko makaw masiko makarani sa akin butuwa ano niya patay niya no. Niyaw man yan mansudlo at tawa mamaadit man disutuba. Oh. Lagi piteruhin na yan, api ato ninyo lolo na ubaga di pangako. Apoy ingat sila. Naayang niya sa umusa aling salatu wasalam. Napugiro jo kinilala niyan. Ana, ay niya kilala niya na sumiya kisutuba kaga inaayak na niya kisutuba. Mga lolote yan. Tidak katikap na lagi. Adi ka man ibagi sinduba. Natingin na niya ang mamusa. At yung ganda tadi upang ato. Ati kita di kaya ganda ko. Din. Yan na. Mata na kaya tigin mo sa kanya na ilalalis yan. Mata na kaya tigin mo sa kaubiya kong abang na i-reporta ka na sa inyo no ko mamakagay. After na may idea ka. Yung kaya di niya isyuto ka ataw no. Yan di na kaya tiruya dito. Basta adya kong kaabangan na i-reporta ka sumiyatay kagay na sa inyo no. Sumiyatay dito. Tigil na sa inyo no na. Musaan na buwag malalabi siya mag-iyo. Namya kang ila kanukuhan. Musa ka tigil na pinuturin yan eh. Nagupada lamihin na yan. Tigil. Tigil na yan na. Nanalamya ako pa siya kawang takulay. Tigil na doon makataro sila. Di na kayo, yung makupala ni Sudyuga. Bakit ako mga ko? Memang patigil na da. Doon ko sila nakuli. Nagyan ko patigil mana yung mga nunutan, nakagida ko abang na inilan siya na basta di ko nga abang ang musap na ipriporta ka na sa inyo no kung niyatay ka gawin. Nagyan ko na tigil di ipuwalan ako ito panalawin yan jawan. Alini? Majel nga ipriporta yan ako dito. Nabiya ka gura o gano'n sila yan. Ini manto na iyan nakatano sa inyo din. Iyan natano sa inyo din. Oke, dati napiya kami yang biyu numusa nasara di gamatay. Na iman mo na awakan mo. Awakan mo na to. Dati na terus. Dati na sikat terus. Pamang takakader na peluluba nga madiyan. No, dia mo, dia gaya madiyan. Lagi dari piaging dia udah juga mau sakaron transfer. Ayam madian lagi nanti dapat betul Japanistan. Oh. Nah, ikan lalawan. Nah, dia nak kosong musa, nana dari dunia dari dia pakai wicabel beda. Nanti kita awidi kata gue. Nak ubah kapro tak gegawi. Nanti buki buku senerau. Tapi ginawa ina. Nananay daw yun niya na kung nagiging raw niya siya kikatangubin na law niya nakaw na kung kagagawin ni. Nagyo kagagawin na nandiyo kaya niya katuro. Sana lang. Nasudyo niya pakaliwanagin man na law niya nakaw niya kau masih sa inyo madiyan. Pamakuan na ayaw madiyan ko man naging dahil betul-betul. Namiya ko makurhan siya. Ayaw mako masama diyan. Nadya iya. Yang ada yang na misubran na kaya tarano ng apurian. Apur na dia lang. Aba dia kautu, aba dia kagabi. Oy, ano dia lang pa? Di karo talo mo sa ana lagi pelipati lipa-lipay siya pa na nila kapurian na miya gumanan so kaor, so kawaw, sudugaw. Na makadipid lagi si kumuhan tangleban. Ya mana niyan nanang niya lagi goto dua katawa ko boy sigo. Oh.
Na ayah sesuatu lagi yung kata mga bubay na kung ikilitiran mo kung kinidato na nanangonira na mga umay niya. Mga beno Israel naman ito, mga beno Israel. Nalagi din. Lagi kaya lamisan aturan. Nakiting burun mo. Nami ako lagugan ko. Ha? Lagi ang gusto alawan sa iyo. Naipilo ke mulut tu lagi bubud na. Naipilo ke mulut lagi ang gusto ato. Na ayah pagkakatanaw na sobra pa kapulo ang mama. Ako pagkakatanaw. Na niya sumayan. Na niya mang inumun na mga bani Israel. Na yung mga inom sila nun. Na siya kuwatira na gaya iyan. Nakabili nila kabila. Nung bumi na ang kutadul ka tao. Gulgulta warang marpi. Isira nung pagkaboy. Ang mga ranatay adita mga mama. Na ayaw niya sumayan na gaya ig. Nakagaya na kaban. Oh, yatang bagira na kayo nila kabila ng lukuan, na di nagkasag bagyo mo tuwa doon katawaragon. Nasa minit tayak siya, nairang piyang, ato na ini. Nairang piyang pangakop sa miya udutse ali. Nadi sila rin pangasal, kayo nila kabila ng jo. Kaya ini, nakabiyan. Na, niya na yung ayaw niya, namusa, adilan ni pangakop ang yunigi. Ibu Musa itu sila rotu besar, baik dia dinain pangakupan. Inu bay sila ng Musa, ada pagpagriyan. Mga bayi, inu di mana di pangakupan, inu kan besar, butiran lagi di kebaniran. Oh, di kebaniran. Nanti ini di kuala kebianan. Nanti kita dinan besta kena kasubra patak puluh amama di sini maka perlawanan. Maaf. Nadi dia na awkit na yan. Tingin nadi, udu dia niwanan. Orang usah. Nakiap tanong Musa, gaya ato. Ini bayo yan, ini sige. Nanay mga raga, grabe. Buhay, udah biar tinggi bumi yang kabut beberapa. Kaya pa kadang udah seberapa tepuluh mama. Nah ikaw ini yan. Naman isa na sila di keduta. Dia begitu. Oh. Dia begitu, dan sila di keduta sa situ itu. Nah, nakakita ko yung ano niya, nakalakan niya, natingin pa na bugaluro. Napakainulan yun sa mga kabinyo. Napiyama kayo niran sa mga kabiniran. Oy, naisag niran sa mga niran. Katina niya kapasaligan, no? Katina uwan. Naminong ako ron, ma'am. Naminong mo sa Musa, alayhi salatu wassalam. Ano po lagi mo kakiyaw niya, nagabla ka, ano? Naguro lagi pagintos. Sabi ako mapasal, hindi lang yan. Nah, dia kau magi ke dua kata orang yang dia maira nasi Shuaib. Nabi Yuda Shuaibu. Dia maira dia maira. Amal. Lupa mai. Di medana di sama karago. Yang makaya yahan. Aduh amal. Anda ini ke guru ama muda. Oh. Attitude nama tadi. Akhirnya sungguh-sungguh dia nama saya ide. Lagu apa lagi yang begitu bernama? Ada gitu. Tetap tengah jalan dosa yang tidak marah lagi. Oh, inaranio, tidak dia ini bagus saya. Nama sih tahu. Nanti kumusa. Semua dia pun. Semua dia nanti waniwa. Yang semua dah. Nagusirang ba nakikita ng mga lagi niyo na yung may lang mo sa sumisirang mangwato. Ibu mo sa tigiging araga, saka magdulumi ka roong. Tira na ako natira na tugubay ano ang maamia mibitira ikan niya. Natira ni wala niyo, tingin ako turun. Natigil na ako, na unakan mo. Naawin ka no sa maruni ato. Tinay ko kami pero kami din sa ato. Sa maruni ato. Hadi ka natigil, ipuro. So mata ko, kamapit na ako kung mga buhay na gito. Kinatigil na puli ka no. Nasukuri ayo, napulubulun yung ato, kanang pilay so ato, nalaguburi. Naputun terus siya, tigil malam ni parat tiaya. Bikiyaw man na
sudah. Oh, nakakaya sumayan na belum berjiran. Na pagkilay nila, nasa kunyuri. Lalu berjiran man, ako murid man, natama na niya ako masira buwan na yung kabyugan. So ay, iwa sa ibang dulu ka. Ano kayo ni Puna? Tingin na Puna ko si Samasal, si sa Egypt. At tingin na sunod na ito ano piyanaw. Tinaway. Natingin na kanadin niya di pamunod yung mga atagro, mga taksi, at yung galing ro. Tingin na kiyarong kanya. Kaya di pamunod niya. Natingin naman yung pilag. Natingin na ayos ko at tingin man yung baba. Naat na tingin na tinglang. Nabiri kami yatay. Emang kau tinggi tadi udah pakai peluru lumba, biar kau nggak boleh lumba. Oh, ada tinggi nasi kan? Jika orang boleh nggak, kenapa nggak mampu tuh? Ingin kaki original lah, ingin juga nasi kan itu. Nah, nana tinggi nanti ni sudah dah kembali pada tinggi dah. Anda kan boleh, tidak ada mata terlalu, tidak sih kan boleh. Awalnya kena. Tapi kita ini dah mangan ni nak kau tu gitu. Hindi na mga watak na ngayon, yung mga pisir. Tidak kena, ay isip na, galing ako siya ng mga bubirong. Hindi na kena kami sisibisyo nila. Ang tapi din mapag-istorya ng mga bubirong. Natigil na, bapak, nato ni girl ka, natigil na ang mga kandila ka na, doon na tayo ka. Ngayon ka, siya ka tayo girl. O, ang natigil mo sa, asal kapag kabilingin ako, asal kita. Nana, yun yung gano'n magsungusa. Kaya kung mati, taki ni Berka adun, ating mamagigil na umusa, kung buka tao katayan. Oh. Igumusa na isa na to sa naman pa. Anto na unon, imapipigil ka, bakong biling sa iyo. Sabi yung takapupigil na di. Di ba ka bilingan o so ay kami sipat yan atay bumangota yan. Mawag. Nabi ako mamamu, yan ka iya mga watay na mga raga, simbilin na sa kwarto siya mayroon, natira na, ito na, inna ma'agiguta sumatay yung manista ajara kakawiyun amin. Ama, itu pun dia nak una dia nak mapi imperial lagi kaya kasasarigan. Ay kasasarigan lagi bukan mana dia sirang pagi dia nak. Kalau sirang dulu kawiyun lagu mapur ama mapur lagu kasasarigan. Natigu ama ilang tulog si mapipigil natigin ama. Kunca kali. Oh, keterangan ka ama maling. Tunay plano nga, nanak siya sila kasi ko ato mga karang. Tidak saja mikro niya lang na buwi niya lang na mabularuman niya. Oh. Balik ang akin ang iyapingam niya ang iyakapili umumusap niya kami paggentan mo. Antano betano bagul ikan tutirti na makapasada ko. Ya ang mga rumata magamin bawa tao. Nah, kaya kung bawa ta sumusa aling salatu wasalam. Ia pikirin natin yung isuay ba maling ako sa inyo, kada ko di kay si ina. Dia katawan o si ina na uyang-uyang, umiyatay. Natingin na nagpapakaitigin man eh, nasisiya pa kami dua taga. Oh, akaro mga, natingin na ako kaya kaitigin man na ipanugun-anong. Nananong yan na kau sirada, gusto pamilya niya. Gusiran, raw tagagawin. Di sila pa kanakan ka, ikapi ko talin ko dilam. Pamakakuan na akeso dito ang nada. Ha? Ano yung kalimutin mo tayo din? Natin mo sa aditan mo karoon ako pag-isip. Siya tanong na yawa ang makaliwanag. Siya tanong ligo. Tingin na ngayon, tingin na doon ba tanong solo sa kapla lakotan? Natingin na pangilay, nailaan ko na yung kita, si tanong. Hindi mo lang ako sa Musa. Niyan lang kaw niya ng kuta balabid.
tinginasikan nyo nga autos so berabin na kumukurun asarama ako kurun na ang tanong makatanos. Kaya ko ta berabin na pagilay ng Musa na aya bubog kay Nero na sumusa ikilay karumanian. Jadi begini mga tayan. Ha? Nasabi ko sa Musa alayhi salatu wassalam nakakaya ko mau man lagi ko to lagi berabin na inubay niya. Nakakaya ko mau bay niyan, along iniwanag na umanon mo bay sumusa na pagkabidong, pagkabidong. Taman sa, ni ba niya lagi yung pamumula na pala yung bidong. O, nasunod kaya nagulunay kaya niya yung Musa, abang biya ka na sumidong. Ang gumini raw suwaya nga na suwara biya ka po siya gibutuwa sindaw. At yan na ana rabbuka fakhla'na alayka. Hey Musa, ana Allah, inni ana Allah, mata ana sakan suwama. La ilaha illa ana ga'asib'an arwarrakan. Pamangin ka naman lagi utas suara, akan aga ayah pekedugu Musa suara lagi ka jadi tiru. Aswaratu Allahu Ta'ala. Inni ana Allah. Mahai Musa na mata-mata nasakan su Allah. La ilaha illa ana. Da'asimba'an arwarrakan. Fakhla'na alaik. Ha? Nah, panggil ka sa tanong baka, detail ita. Na start tingit nuto. Ayam anan niya kami, kimbitir irun suwallah. Sa guminira, idhab ila fir'auna innahu taba. Na iman tuwa tingin na suguna ko sila. Asong ka ko fir'aun ka tanto ang nilalong. Tanto ang yakaratay adem. Ha? Fakul halaka ila. Tama sa iyo mutakapusan niya. Natigil na ya Allah. Suwa ko Fir'aun, ilawan. Natingin na sumano Fir'aun, nakakita na ko niya. Asal mo daw sa kailin niya rakam na? Isu piyan rakam jo? No. Niya kaya lolo piyan. Natingin ako natarus ko. Nasampay na kaun asak ni Tuhan, inni anallah. Ay mawar ko Fir'aun, na ana rabbukumul a'la. Na ayah awidu Musa na inni anallah. Mata anda sakun so Allah. Natingin na ya Allah. Na ayah problem ako. Na pangusya tanakan sa Musa. Di mo ko kabalasa. Di ba ako mo dila yan? Ay namin yan sa wago. Oh, natawid ka sa dila yan. O pa mga ibaratya na so palapa, nakakubod sa niya napawapa. Ha? Na ano manaya, katerima niya kuwas niya tak na di mo pa abans. Aso di bang luda ka to ni kapang luda? Gitu. Repeat Anda gitu. Oh, gumira ibarata. Ada kasu. Datang dulu ada soal dia kasih ada kasih. Gitu, gitu kasih Musa. Akhirnya tanya bina Saudila ya. Oh. Nanti kita semua udah. Waqur apa itu yang ditelekan oleh doa. Waqur Rabbi zidni ilma. Waqur Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Panggil itu kan? Waqul nama audir waqul terima. Rabbi syrah li. Ya Allah liwanagi ka rabbana. Wa yassir li amri. Nasukun gula-gula anak dari perlu-gula barat. Wahlul 'uqdatan min lisani. Napakan melemahkan kasudilakan ku urasa kaptirwan. Yafqahu qawli. Sasok petir udah kena tabi ka sa arbo.
basta pero ka na, ano yung media rin na kailangan na matutulong ka din eh. Ha? Natingin na, ya Allah, na siya ko kapumang isa ta, makakala mo, tingin na, ito na problema. Eh, nga niya, nasara matutulong ko to. Natingin na, ikaguwi na kalang na, din daw aba kami makapagili ang supir ako, kapagkita na ko niya. Na paano ako makayawil ka? Paano ako makataros? Natingin na ginawap mana, andinig ka pa ako mag-umugit. Ang ginawap mana, وَأَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مَحَبَّةً minni walitusna'a ala aini. Ang kanyang mapakawil ka. Ilan ba naman? Dua timan adua ini pamangde wallahu musa. Ano panganero na igira kedumitan itu igira aadun aikuditirina. Bersangka saridu. Adla kailangan kaki karumanga. Adla kailangan kaki nakang umaba. Pemapelai ka. Pengusiatan kaswata ka. Pagpisan kasi karumanga. Na para maaksik ang utak pero na tutun na ako. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Beliau nanalipati baka pengusiat ini ko mga watay na before ang pengusiat lagi suwata iyo dahil niwaya tutulan. Umat tegasyo no suwata iyo na mas mategasyo no supirao. Awa. Natingin na amay kasulga ko natin na gila wa alqaytu alayka mahabbatan minni walitusna'a ala aini. Ano ka pa ng pag-usara? Ikira at nakatawan ka ay flugu ka guli kanian kerarakitan kanian na para mada sorarang itiar nga kaya bisa bila berbaya at berbaya kanian lagi dituntulun ako kuman. Example, ibarat dati pang ni kasari lagi goto at hindi lang kelakawarin na pang di ko lagi sari na panik ko hindi na may kabya piyakit ko ako niyan hindi na pang ni ko na penig ka niya dito ibarat example yan na di ko para di kuray mo na penig ko dyan na mga taon na kaya naman na marang itigil na ako ano na penig ka na hindi rin ka din na wa alqaytu alayka mahabbatan minni walitusna'a ala aini. Ano ni katutulang mo na ayun na po kawin na kamar ka na sinigo pa ka di pa rin. Ay naman kayo. Na, lagi di naman mo. Askano ang mga bay na para may hindi nabrakan batang ko sa mga karungan niyo. Oh, napakakungan mo si, namilingan mo sa walay, na ano ni ka pagkaraning ka sa walay, natutulong na ka mabuto. Wa alqaytu alayka mahabbatan minni walitusna'a ala aini. Na ando niya man nakatutulang aron na si karumaga na di kay ler ka na lagi dunia ka pero na narinir ka kay ler. Ikumismis ka niyan. Ha? Try niyo man. Try niyo ang beli nga no. Nakatutulan niyo rin beli nga ka mga pati kami nga di panawaran. Iya, di panawaran na. Kaya tutulong na ko to, ay man ano yan, namin ang bilingan jawan ay hindi na ka, wa alqaytu alayka mahabbatan minni walitusna'a ala aini. Na, ikaw pa sugiya maka, natutulong na ko to mabugiya maka, sika sugiin ka, tutulong na ko to kiina ka, sika sumu mga wata, bitira niya sa mga wata ka, tutulong na ka to mga wata ka. Ini pamangdo wakar mo yan, para at kita bisa beli so, similar kami. Ano ba tayo? Na, iba na tayo na sistad na sinauna ko na gito niyan. Ha? Kaya kaya si gito mo yung sistad na sina di katatay panunudoy. Dito, may mga iba na tiyano. Ano ba di ginawa ko lang dito na bumili dito mo, di ba? Lagi yung mga bay. Na basta, pinaka na nakakuta ko bay. Na ginaw ka wa alqaytu alayka mahabbatan minni walitusna'a ala aini.
Yang mana bigay din yang kada pagi sini ama ka. Ito na, mga bibubay ka, dito na ka. Natigay na sa kong nama. Ngayon, na-inaksip niya. Ano ba ito? Na, hindi ko makaliwanag, karotong tanong minuspete, kaya tanong ka tanong. 10 minutes. Nakabili na ko yung ano niyan na makaliwanag, niya din sila. Apa gino sa ano niyan, nakaruman niyan, hey Musa, natulad din ang tuwang-tuwang na itanada kong nawin. Pitero ka, dua ka sa lait, nadabu, ang iya ko ang kalait. Berapa? Jadi pitero sa Musa. Kami atagat sa ginawa Musa, agi ko tasindaw na ayaw ko pagaylero na subusok. Allah subhanahu, ayaw ko pagaylero na subusok. Musa alayhi salatu wassalam. Nah, ayah siugat nila, nagyapa ko nila sa Misir, nagya kalibutan nga, maanak sila, sabi sila may gaya. Tono. Dodo. Nagya ko masiran, napitubuto. Tigo mo at tigo ilong mo sa Harun. Ilan ang Harun ang totoo? Yito sa Arinian, ay nudo matay sa Arinian. Ini bawatan, yung Harun ang sumukuan. Inayan, ilang Musa. Na ini kau getir na sugeron. Na ini kau getsugeron na si ini ni pantag urang na dia kapamuno. Ilong yaw-yaw. Oy. Nah, Harun ini ako na. Lika do Harun, ay do. Ino! Sumusa! Ano, tinitingnan ko siya ito? Ito sa information. Ay, kataon niya na adna kasunyan. Napag mo na kaya ko pero kasi lising pero ka din. Hindi na ita, hindi ka ganti ko na. Hindi ka di pelulugo ano piraw. Kaaya mo alam yan na pag-ibunugan yan. Natigay na ina, inukusin man, diya ka umam, diya ka so. Kasuga ko yung piraw. Natigay na. Iya patay na. Upul mo pag-ilay. Makabilangan makabrektero. Berkan maguy. Iya na. Iya gopre na kuwang na suwero na beli pinalabi. Tingin man to tingin na rin ko na hero na ki-approve na nabigay na to. Nabuwa kay mabuya kay suwero. Ino to tiyago kayo Musa suwero na beli ya nabi. Kami ako ngawa na suwero. Mau mga suwero. Dahil natigyan ya Allah ada pagisiran na para ayaw kapagasuliso. Pero mapikatiro. Giti kaya aprobiro na nasama pero nagyan ini musiran nasumsiran si Firaun alayhi la'na. Jadi yang kata-kata na kamagiran ng Firaun nagyan giran siya ni manalagutok. Namawata pa lagi na dipindua na bisrah ni Jadri. Mana Piripit niya lagyan kaya alak kaito. Wah, agad hindi ako masirang ulit. Tatigil lagi na putay ako nupuli. Di tayo maabdi di berada. Nasabab sa natanong din niyo yan. Isumpat talo si Abay ka anungan arba na Abay ka sulit si Ugit. So ano yan? Reaksyon o Firaun sa kanilang niya sa Yakoma. So Musa alayhi salatu wassalam. Dili niyo pelepas siya kay Arba. Apa niya sukatan mo, di tabi ka panutulah sa ikaw. Nabi lang mo, di tabi ka panutulah sa ikaw mga nabi. O ng tanong Arabul Alamin. So siya tanong buta ba lang? Apang ni ko Allah, apalak palayan, mapipiyag ginawa niyo, lagulalayo ng lakan Allah buta na sa kasusunod. Lalalayo ng lakan Allah buta na sa kapipiyag ginawa. Sa dihalipang ni ko Allah, ay inides ka yan kung may tumarala, may tumalamurala, may tumalatiuba, may tumalawidakan, sa mapamang na yung Ustad Nasir, napiag ka sa karabaw, kapakanduutan na sa kalimamang lipasin. Niya titigan yung itiro. Napalas, berniat sa Quran. Dengan to na,
Insya Allah dah peluatan peluatan mana perlihatkan beauty ya. Peluatan mana malam paling besar. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون وقال ربكم ادعوني أستجب لكم آمين يا رب العالمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منا والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات وثبتنا وثقل موازينا وحقق إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا واغفر خطيئتنا ونسألك العلا من الجنتك يا رب العالمين اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يخافك ومن لا يرحمنا اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين اللهم اجعل هذا اجتماعنا اجتماعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار
وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون